Hey, what's up? This is AFTR. So, today's video guys, magigame test tayo dito sa Redmi 10. At 8 games nga pala yung lalaroin natin dito. And then, malalaman din natin kung kakayanin nito yung mga high graphics na games. At makikita rin natin kung meron ba tong lag, delay, frame drop. Syempre, hindi mawawala yun. At yung hinahanap lagi ng mga player or mga user na heating issue. So, yun yung aabangan natin dito. So, tara guys, huwag natin patagalin pa. Let's go! Okay, so ito yung mga lalaro natin dito sa Redmi 10, yung ROX or yung Ragnarok Next Generation, Mobile Legends, Genshin Impact, PUBG, ASPHALT 9, COD, and NBA 2K20 at yung Pokemon Unite. So, sisimulan natin guys dun sa ROX. Okay, at ayun nga guys, ang una nating lalaroin dito sa Redmi 10 is yung Ragnarok X Next Generation. At pagpasensyahan nyo na guys, medyo punga yung pagsasalita ako. Meron kasi ang ubot sipon, pero hindi naman ibig sabihin nun, may COVID na tayo. So dito sa graphics natin guys, naka-high settings na siya. And 60 FPS na rin para makita natin yung performance nito kung kakayanin ba tong Ragnarok X dito sa Redmi 10. Okay, so ayan nga, dito sa Ragnarok X, okay naman siya. Merong konting-konti na frame drop, pero hindi siya ganong kahalata. Ayun. At mas maganda kung maganda yung internet nyo, stable, para hindi kayo lag or delay dito sa Ragnarok X. Yun lang naman napapansin ko dito. So, next guys, ang lalaro natin dito sa Redmi 10 is yung ML or Mobile Legends. Okay, so dito sa ML or Mobile Legends, ang magiging settings natin dito is ultra high settings. Uy, meron agad ultra high oh. Tinanggal ko lang yung skill vibration and sa color blind tinanggal ko lang din siya. At yun, wala naman ibang babaguhin dito. Okay na to. Okay guys, so dito naman sa Mobile Legends or sa ML, smooth naman yung game dito sa Redmi 10 at walang problema. Kahit naka-ultra high settings, walang kahit anong frame drop dito. Mas maganda kung stable yung internet niyo para hindi kayo mag-lag or mag-delay kasi minsan dun sinisisi so yan. At ang kasunod nating lalaroin is Genshin Impact. So dito babaguhin lang muna natin yung settings from default, medium, or high. So ayan, yun yung magiging settings natin dito. So from default, magiging medium, then next na settings, hanggang sa maabot niya yung high settings. Ayan. So, ito yung default settings yata. I think, ayan. Merong konting frame drop na, nararamdaman ko na. And then, baguhin lang muna natin sa kasunod yung medium settings. Ayan, so naka-medium settings na siya. At 30 FPS.
Okay, so babaguhin ulit natin yung settings dito sa Genshin Impact. So ngayon naman is naka high settings. Ayan. Titignan natin kung kakayanin pa ng Redmi 10 itong game na to. Kung meron na bang frame drop na mangyayari. Ayan. So dito naman guys sa Genshin Impact, pwede na rin naman, kaya naman yung medium settings. Pero pagdating sa high settings, yun, meron ng konting frame drop. At yun nga, mas maganda kung naka-default or medium settings lang tayo dito sa Redmi 10 pagdating sa Genshin Impact. So ang next nating lalaroin dito is PUBG Mobile dito sa Redmi 10. So ang magiging settings naman natin dito sa ating phone or dito sa PUBG Mobile is naka HD lang siya guys, di siya pwede sa ibang settings, and high frame rate and naka realistic ang style. So dito naman sa PUBG Mobile, so ito yung inabangan ko, yung unang loading and then sa paglanding at pagbaba ng character kung meron pang glitch or parang nabalik-balik. So ano yung tawag doon? Comment down below. Okay, so dito nga sa PUBG, ito lang naman talagang inaabangan ko, yung paglanding sa field or dun sa area ng laro, kung meron ba siyang glitch or parang di-stack up. At ramdam ko naman meron frame drop, pero nabalik din naman at magiging okay. So yun lang naman yung napansin ko dito. So next, ASPHALT 9. Siyempre, medyo mabigat din itong ASPHALT 9 kasi puro nitro. Ayan, at ang magiging settings naman natin dito ay naka high quality ang graphics. So, yan. So, dito guys sa ASPHALT 9, kita nyo naman na mayroong frame drop. At the same time, maging okay. Nabalik din naman agad sa normal. Pero yun nga, medyo madalas yung pag frame drop pag naka high quality. Ayan. At sa graphics naman guys, okay naman siya. Detailed and pagdating sa nitro, kitang-kita nyo yung mga effects. At yun lang napansin ko dito sa ASPHALT 9. Kaya maganda maglaro dito guys ng ASPHALT 9 sa Redmi 10. Okay, so COD. So the same lang naman yung gagawin ko dito sa COD. Ang inaabangan ko lang is yung loading, yung pagpunta sa aeroplano, ayan, ito nga yun. At yung paglanding, yung pagbagsak ng character sa field, kung meron ba doon na frame drop or meron ng glitch and stack up doon. So yun lang.
At muntik ko na makalimutan, ang magiging settings natin dito sa ating graphics is naka medium settings lang sa graphic quality, and sa frame rate naka high, and yung style natin dito is dynamic. So yun. Okay guys, so dito sa COD Mobile, pagdating sa graphics, wala akong masasabi dito, kundi okay, maganda siya, and detailed. Then wala naman nakikita kahit anong lag dito or delay. Yun nga, dahil nga stable naman yung internet namin. Pagdating naman sa frame drop, meron konti, pero hindi siya ganun kahalata guys, ayan. Siguro dahil medium settings lang yung graphics, kaya hindi siya ganun kahalata or ramdam yung frame drop dito sa COD. Ayan. So ngayon guys, ang lalaro naman natin dito sa Redmi 10 is NBA 2K20. So hindi pa updated yung roster natin dito. At ito yung settings natin, naka high na naman lahat and ultra high. Ayan. So dito guys, makikita rin natin kung meron pa siyang frame drop mamaya. So mag-play muna tayo dito. So dito sa NBA 2K20, hindi niya talaga kaya pag naka-ultra high settings and high settings. At madalas yung pag-frame drop dito. At yun, katulad nitong last na tira ni Kobe. Kitang-kita nyo guys, talaga grabe. Okay, so dito sa ating Redmi 10, ito yung pinakang last na lalaro natin dito sa ating phone. Itong Pokemon Unite. Ayan. So dito guys, sa Pokemon Unite, halos di mabigat yung game. Kaya smooth as smooth yung laro natin dito sa Redmi 10. At wala naman ako naramdaman na kahit anong frame drop. Kaya magandang laro rin itong Pokemon Unite dito sa Redmi 10. So ayan, overall guys, dito sa Redmi 10, halos yung iba mga games na mabigat is meron frame drop. Katulad dun sa RAGNAROK X, dun sa GENSHIN Impact, ASPHALT 9, sa PUBG meron din, pero di ganun kahalata. Doon sa NBA 2K20, sobra yung pagpa-frame drop dun sa game. And sa Pokemon Unite, smooth naman siya. And guys, dito sa Redmi 10, ito yung parting umiinit sa may kalapit ng camera. Sobrang init niya guys kapag maglalaro kayo ng mga games. Kaya mas maganda kung maglalaro kayo is huwag nyo pagsasabay-sabayin, one at a time lang para hindi ganun kainit. Or mas maganda na pagkatapos nyo maglaro, papahingayin nyo na para hindi uminit yung inyong phone. Kasi nga manipis din itong Redmi 10, kaya ang tendency is yun nga, iinit siya kagad and plastic back, kaya yun. Well guys, para sa akin hindi naman talaga to pang heavy user. Yun nga, budget phone lang to. At kapag di nila nahanap yung in-expect nila dito or hinahanap nila dito, sisiraan na nila. So yun ang nangyayari. Kaya huwag na maghanap ng wala. Kung ano meron tayo dito, yun na lang. At isa lang talaga ganyan ko dito, yung Wi-Fi signal, medyo mahina. So hanggang dito lang this after review for mga upcoming phone and unboxing. Please like, share, and subscribe, and click the bell button para lagi kayong updated. Peace, bye!